guys! Kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video ito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan, paki-like, share and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano, Waraynon, at paki-click na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po! Ang ganda naman. Ang ganda ng mga plants dito ni Bading ah. Dito, ito-tour guide tayo dito ni Kuya. Cedric po. Oh, ano pong names niya? Cedric Mantele po. Ayan, nakakalimutan ko na magpakilala. Welcome po kayo sa garden ni Bading. Oh, ayan guys. Papakita sa atin ni Cedric. Ay, ko pala si Cedric. Yung Opo. di ko ang kachat ko. Opo. Hindi si Bading. Hindi. Na wow, mali. Salamat. Ang galing naman. Bata pala yung kachat ko. Ngayon ko lang nalaman. Pero salamat kasi na-invite mo ako pag nanonood ka ng mga vlog ko. Kaya naimbitahan mo ako dito. Yes po. Ngayon po, sasamahan tayo ni Cedric sa kanyang mga plans. Naku, tignan mo naman ang lulusog. Siyempre, ibibida niya yung napakagandang... Anong ID niyan? Snowdrip po. Wow. Magkano ang presyuhan yan? 3.5. 3.5, talagang bongga Super nga. lush na po niya, tsaka may palabas siya na bagong leaf. Wow, ang ganda. Maganda po siya. Ayan. Kaya dito pala, no? Nagla-live kayo, no? Yes po. Online selling. Pangalan po ng... Wala po kasi kaming page. Pangalan okay. na lang po na nagla-live. Martin Sargilia po. Add nyo na lang po siya sa Facebook. Martin Sargilia. Okay. Sige, mamaya ilagay natin yan. Meron po tayong Blizzard na 3.5 po. Malaki na po siya. Blizzard Pero sa 3.5 na yan, sa totoo lang super last niya na. Yes po. Kasi kung nanonood talaga kayo ng live selling, hindi lang 3.5 mga presyuhan, di ba? Yan po, may ano siya, may aerial root na po siya. Pwede na siyang i-cut or i-propagate po. Wow, ang galing mag-demo. Sige pa kuya. Di mo ako masahan dyan sa mga pangalan, sa mga ID nila. Meron din po tayong Jinjan Playu. Ayan, tignan nyo naman po kung gaano kaganda. Ito po. 1K po, for only 1K. Wow, 1,000 lang po. Talagang sanay na sanay mag-live selling. Maganda na po siya kasi sobrang laki po ng dahon niya. Oo, sa halagang 1,000 lang Opo. Ayan. Ito naman, ito ang ganda ng dahon niya. Ano po to? Golden Ceratum. Magkano po yung ganyan? 5.5 po. 5,500 po, Golden Ceratum. Or baka po hindi to 5.5 kasi po nakat na to eh. Nakalimutan ko po yung price Wow, niya. mali. O sige. Message nyo na lang po si Martin. O yan, i-message nyo na lang po daw si Martin kung magkano talaga yung presyuhan nito. Napakaganda, ayan o. Yan. Meron din po tayong Ataba Ponce for only 5,500. Super lush po. Marami na po kayong makakat dyan. Wow, ito talaga yung mga presyuhan nito Yes po. Ang gaganda. Tsaka ang dami na talagang pwedeng i-propa, no? Opo. Yan. Hindi na po lugi. Yung talagang mahilig mag-collect ng mga plants dyan, syempre alam nila yung mga presyuhan yan. Last na po yan Collector sa... item po sila. Okay, oo. Ito naman. Ano po to reverted strawberry shake. Magkano naman yung presyo niyan? Hindi ko lang po alam kasi 1.5 po. Oh, 1.5. Reverted strawberry shake. Kung lumabas po yung variegation niya, mahal po. Ganun pa.
Kasi po reverted strawberry shake po siya. Mukha siyang Dark Lord. Oo nga. Pero reverted strawberry shake po. Eh magkano naman ang presyuhan yan kung lumabas yung variegated niya? Mahal din po. Ganun. Collector item. Dito na tayo sa kabila. Ito ano to? Ganon din po, strawberry shake. Strawberry shake. Na hindi nag-variegation po. Bakit? Ba't hindi siya ng variegation? Ano po, tawag dito? Parang nakulangan po sa etong maxicot. Ano? Hindi po nalalagyan. Anong pangalan uli niyan? Maxicot? Opo. Siyempre, yung mga maghahalaman, alam nila kung paano gamitin yan, di ba? Opo. Dito naman tayo sa kabila. Ang gaganda, ang lalago. Ito po, reverted pink princess. Marami po tayong available na pot. Reverted pink princess po siya. Magkano? 1.5 din po. O yan, sa halagang 1.5. Yung mga plants nyo, no, talagang mga pang-collection rare talaga, no? Yes po. Yan. Eto, ano ito? Dwarf billy po. May dwarf billy pa pala. 5.5 po for only 5,500. O, ayan po ang presyo. May reseller price po 3.5. Meron din po silang reseller price 3.5 Opo. para sa mga reseller natin. Ayan. Dito po sa kabila, ito. Black Cardinal po, Holland. Medyo cute pa siya, no? Magkano ang presyo niyan? 1.5 po. Okay. At least mayroong budget meal, di ba? Opo. Galing Holland. Nasira lang po yung dahon niya sa ship. Pero okay yan. Ano Opo. naman siya, established na po. Sobrang daming root na po, naglalabasan na O, yung ayan. iba. Sa halagang 1.5. Yes po. Ito pare-pareho lang ba to, boy? Yes po. Okay. Ayan po, maganda din siya. Ano naman to? Black Cardinal din po. Itong maganda, magkano price niya? 1.5 lang din po. 1.5 pa rin. Mamimili na lang sila. Opo. Ayan, ng mas magaganda at mas malalago. Sa halagang 1.5, meron na po kayong Black Cardinal from Holland. Wow, ang gaganda. Meron din naman palang mga pang-budget meal. Opo. Ngayon mo tayo sa kabila. Medyo malawak yung Hardy ni Cedric, Hardy ni Bading. Black Cardinal din po to na kakalabas ng sa rehab. Kakalabas lang sa rehab. Kasi nagsira-sira po yung leaves. Pero ngayon, bumawi naman po sila. Oo nga eh. Kung makikita nyo po, ang gaganda po ng dahon nila. Talagang makikita nyo na pong established na po yung mga roots nila. Ayan po. Ayan. Ayan po yung roots na, nalabas na. Sa halagang 1.5 1.5 po. pa rin. Kayo na lang po mamimili kung anong gusto nyo. At least sa halagang 1.5 meron na kayong Black Cardinal from Holland pa. Opo. Dito naman po tayo sa kabila. Saan ba tayo? Pagano. Okay, andito naman tayo sa mga Melaloni. Golden Melaloni po with splash variegation for only 2.5 po. Wow! Ito po yung splash ng variegation niya. Yan po. Nakakatuwa naman to si Pogi. Sanay na sanay sa live selling eh. Labas na din po yung roots niya. Ayan. Super established na din po. Ayan. Ang ganda. Meron po tayong isang tag 1.5. Ito po. Eto, meron tayong budget meal, 1.5. May variegation din po siya. Okay yung variegation niya, no? Ayan po. Ang ating Melaloni with splash variegation po. Salamat sa pag-demo. Dito naman po tayo. Ito po, Brazil. 550 po. Super trailing na po. May available na lang po tayong dalawang pots. Talaga, naubos ba? Opo. Sa live selling. Grabe, ganun pala kagaling ang live selling, no? Opo. Kaya Mag-live selling kaya ako. may Mandula din po tayo from Holland. 500. 500. 500, tinutubuan mo, ha? Joke. Nalilito po. Nalilito ka, kinakabahan naman ako. For only 500 po. Super lush na din siya.
Marami Ayan. po to ubos na po. Ayan, talaga. Ang kaibahan ng Manjula from Holland, tama ba? Opo. Ano siya, yung parang mas malaki yung dahon niya, no? Opo. Kaysa sa yung pang-ordinary Manjula lang. Opo. Okay. Meron po tayong variegated burley mark. Yan po. Wow, Burley Max variegated. Magkano naman ang presyuhan yan? Hindi ko lang po alam eh. Sabay ganun. I-flex ko na lang po. Okay lang yan. Basta mamaya ano natin. Apo. Meron naman po tayong green bowl for only 1.5 po. Wow. Thailand variety po to. Tatlong pots po meron tayo. Green bowl po siya. Wow, ang galing. Nahiya naman ako dito sa kausap ko. Ayan, kung gaano kagaganda yung kanilang mga plants. May dwarf bilitay din po tayo. 3.5 po. Wow, 3.5. Dwarf bilitay. Wow, ang gaganda ng mga aglonema. Lahat po ng nakaganto, maliban po dito sa malalaking paso. 6.50 po. Okay. Dito po, yung side na to, ng mga aglonema varieties na to. For only 6.50 For po. only Super lush. 650, ayan. Ayan, ang ganda. Ano bang variety ng aglonema yan, Pogi? Super red unyamani po. Ayan, super red onyamani. Sa halagang 650 pesos. Ayan. Ang gaganda nila, nung lalaki ng dahon, lalo na Ito to. po, white unyamani. Ay, Ay. super white unyamani po. Okay, sa halagang 6.50 pa rin po. 650. Ayan talaga yung mga super rare ng mga aglonema. Meron din po tayong Red Majesty for only 6.50 din po. For only 650. Super lush. Bagay na bagay po sa Pasko. Nagnining yung mga kapulahan na, nagniningning. Meron din po tayong isang aglo. For only 9.50 po ang ating aglo na to. Anong pangalan ng aglo na yan? Hindi ko lang po alam. Basta sa Aglo halagang po siya. 900, makikita nyo naman po kung gaano kaganda yung kanyang mga dahon. Ayan, isa sa mga variety ng aglonema rare. For only 9.50 po. Ayan o. Marami po kayong pagpipilian na mas makakapal at magaganda. May mga babies na din po. Yes. Marami na, may mga babies na rin talaga sila oh. Ayan, hindi lang po isang puno sa isang pot. Dito naman, ano po itong White clone po with shaded pink. wow. Grabe, ang dami palang variety ng aglonema. Opo. Magkano naman po yung presyo niyan? 9.50 pa rin. 950. Wow. Ito po, black cardinal pa rin. For only 1.5 po. 1.5 pa rin. Oh. Ang gaganda ng mga black cardinal talaga, no? Ayan. Sige, ikot-ikot tayo. Dahan-dahan. Ayan. May red emperor po tayo for only 1.5 din po. Wow. Sa halagang Super laki niya na 1.5, po. mayroon na kayong emperor. Ayan. Yan po. Ganyan pala siya, no? Ang ganda. Opo. Kailangan na din po siya i-repan. Oo nga eh. Nagwawala na yung Nagwawala ugat na niya. yung ugat niya. Pareho lang ba nito? Opo, Ayan. parehas lang po sila. Wow. Bilib ako sa mga plants nyo dito. Ayan. Ayan po. Sa halagang 1.5. Ayan, ano naman yan? Red Congo po. Red Congo. Yung Red Congo nyo, laki, no? Opo. Anong klaseng variety yan ng Red Congo? Ano po, sa Thailand po siya galing eh. Kaya pala iba. Magkano po yung price niyan? 1K po. 1,000. Ayan po. Ayang presyuhan. Ang ganda, no? Opo. Potted na din po siya, ready to display. Lahat po ng mga plants dito ni Hardini Bading, talagang ready to display na po. Ayan po, Ayan po, makikita niyo. nagwawala na yung ugat niya. Ayan. Ayan po, makikita nyo. Eto, magkano to kung ganito kalaki? Ano 16,000. po? Opo.
Pag reseller price, 13 po. Pag reseller price, meron pang ano. Ayan guys, kung gaano kaganda yung Giant Billiken. Cedric, ang ingay dito. Pasensya na po kayo kasi nasa tabing kalsada po tayo. Ayan. Ayan. Kaso reserve na po to. Ay, Yung ganun? Isa na lang po. Sa kabila, meron pa. Natitirang isa. Ayan o, kung makikita nyo po, yung mga plants dito nila o. Talagang ready talaga sa display. Ayan. Ito po yung stand na albo natin. Magkano naman po? 2.5. 2.5, grabe ang bongga. From Holland po to. Dati yung per lip niya po, 6.5. Isang dahon pala. 6.5. Opo. O ngayon, Nagre-release po ng marami yung Holland. Kaya po, nagbaba yung price niya. ayan, maganda. 2.5 po. Sa halagang 2.5, makikita nyo naman po, ang bongga na ng mga dahon. Sobrang Ganda. lalaki na din po. Oh, lalaki na nga, no? Ang kakapal, no? Kakaiba talaga yung mga plants ng mga rel, no? Dito sa sa kabila, boy, ano ito? Ano po, Green Imperial. Magkano yung presyuhan naman dito? 850 po. Wow, yan ang bongga. Medyo budget. Nagwawala na din po yung ugat niya. Kaya nga, sa halagang 850. Yan, no? May Green Imperial. Mayroon na kayong Green Imperial. Ang gaganda, no? Kung talagang sa bahay pang koleksyon, ang gaganda nila. Ayan. Masikip na yung bahay natin. Meron din po tayong frozen na aglo. Magkano po ang price niyan? For only 1.5 po. For only 1.5. Galing Thailand po tong frozen na nating aglo. Super lush na po. May mga babies na din po yung iba. Wow. Pili na lang po ng mas bongga talaga. Ayan po. Ayan. Mother type na din po sila. Ang galing naman. Meron din po tayong yung Sharam soap. Ano uli yan? Yung Sharam soap. Yung Sharam soap. Ayan, makikita nyo naman po, no, medyo nabubulol yung, yung nagdi-demo. Pero ang mahalaga, magkano ang presyuhan yan? 1.5. 1.5. Nakikita nyo naman po yung plants. May babies Ayan, na no? din po siya. Napakaraming babies na yan. Ang bongga, bilib ako sa mga plants nila dito, mga pang-koleksyon. Yes po. Pero yung mga pang-koleksyon nila, guys, talagang kahit pa paano, swak sa budget. Affordable na affordable po. Di ba, kuya? Opo. Yan, ikot-ikot. Dito, magkano dito? Goldie Eye po, for only 1.5. Oo, for only 1.5. Hindi pa po ito yung matured niya na dahon. Magbibilog pa po talaga siya ng ganito. Parang ngayon ko lang napansin yung ganitong plants. Sa halagang 1.5. Goldie Eye. Holland Goldie Eye. variety po siya. Nasaan yung mga local plants natin? Dito po. Dito pala yung mga local. Yan, no? Started po dito sa mga TriStar. Ito po kasi painted lady po. 1.5 din po siya, painted lady. Painted lady sa halagang 1.5. Yes po. Wait lang, ano ba yung sinabi ng asawa kong makulit? Anong may gabi? Ano ba yan, boy? Negra? Opo. Allocation negra pala yan. Magkano yan? Not for sale po kasi ilalagay sa coffee. Okay. Not for sale. Nakita mo ba yung allocation na maliit ito? Mahal na yung maliit ito eh. Oo nga eh. Pure black. May black mahal na sa Thailand. Ano yung nanay ito? Yung Black Majesty. Hindi pa. May yung kalate na imported din, na galing sa Thailand po. For only 850 po. Ay, makikita nyo naman guys, no? Yung 850 niya, yan, no? Super kapal na po. At saka talagang, Nakapasuna. oo nga, iba talaga yung dahon, no? Ng mga imported, no? Ayan. Kaysa sa mga, local plants. Ayan. Meron din po tayong frosted. Ito
Ito pa yung frosted heart na singgonyo. May tawag po sila eh. Japanese. Japanese. Singgonyo. Pero, ito ba yun? Ito ba yung Opo, Japanese pero- Syngonium? Kung nakikita Frosted nyo, heart ayan, daw no? po siya. Ang ganda. Napapawaw tuloy ako. Magkano naman ang presyo? Baka 200. Nakalimutan. Ay, Iba-iba po kasi yung presyo kapag yung sa imported. oo, sa syempre. local. Iba talaga, oo. Opo. Nagjo-joke lang yan. Panira. Meron tayong ads. May TriStar din po tayo na sobrang lalaki ng dahon. Oo nga, magkano? 350 po. O yan na. Sa halagang 350. Meron na po kayong ganitong plants. Ayan. May lambing pa naman po. Talaga may lambing pa pala eh. Maglambing kayo kay Kuya Cedric. Ayan o, ang bait. Tutuwa naman ako. Ang galing mo sa plants. Meron din po tayo sobrang lush na Marian. 350 din po siya. Sobrang Pero ang kapal dami niyang na, no? anak. Ayan, ipropa nyo. Propa na lang talaga ang kulang para mas Lagpas lalong po siya sa dumami. 10. Ayan. Ganyan na rin kakapal yung aking Marian. May Dieffenbachia din po tayo na nakalimutan ko yung ID niya po. Ito po for only 250. Sobrang dami niyang baby. Ayan no, for only 250. Oo, Tatlo ang na dami po yung baby niya. For only 250. Ayan. Tatlo na. Kayang-kaya. Swak na swak. Meron din po tayong aglo na green na aglo. Nakalimutan ko lang po yung ID niya. Ito po for only 350. Super lush na po. Ready to display na din. Ang dami nga na din pong babies. Wow. Akala ko kanina nakalimutan mo yung presyo eh. May mga lambing pa po. O yan na guys ha. Sinabi ni Kuya Cedric, may mga lambing pa. Kaya pwedeng pwede. Pumirit kay Meron Kuya. tayong robusta ba? Robusta. Robusta. For only 350 po. Ang laki niya na ha. Sobrang laki. Meron tayong giant bonsai. Sobrang laki po. Magkano naman yun? 2K po. 2K. Ipapakita na lang po namin mamaya. Oo. Meron po tayong sa mga malas sa pag-ibig. Meron tayong lucky bamboo. Sabay ganun eh, no? Hindi ako naniniwala sa mga... Hindi naniniwala. For only 350 po, lucky bamboo. Ayan. Buti na lang may laki talaga. Para bago man lang matapos yung taon, di ba? Oo. Lahat na talaga tayo eh, maging swerte. Meron din po Ayan. tayong Sansevieria for only 200. 200 lang guys. Ayan. Swak na swak sa budget. Ang ganda niya. Meron din po tayong aglo. For only 350 din po. Super laki na and potted na po. Pang display na lang talaga kahit yung Opo. mga pang local dito nila kuya. Ayan. Ito din po, aglo siya na green. Nakakalimutan ko lang po kasi yung ID kasi ang daming aglo. Ano naman ang presyuhan nito, Cedric? Ito po, 250 po. Okay, Dami laki 250. na po. Ang laki na niya guys, so ayan. Ayan po, yung 250 patid na po, ready to display na lang. Meron din po tayong crotons na naka-seedling bag for only 150. Ayan, for only 150. 150 po. Meron din po tayong tea plant. Nasa seedling bag, magkano naman po? 150 lang din po. 150. Swak sa budget. Yung ganong tea plant, magkano? Ito. Ito po. Ay, ito po. Oo, Ito pong tea plant na to for only 150 din po. 150. 2 stock na po siya. Ayan. May lambing pa po. Wow, ang bait ni Kuya. Lahat yan, ibig sabihin ni Kuya Cedric, may tawad pa. Ito din po. Yung pinong-pino. Ngayon ko lang napansin ito. Magkano naman yan? 175 po. Ala ko 1. Joke lang.
Yeah, 175. Yes po. Ang ganda, no? Meron pa po tayong isang klase ng Dracena Compacta. Magkano naman ang presyo nun? Ito po, pakita ko po. Wait lang. Ito guys, yung Dracena Compacta, magkano sa inyo? 150 lang din po. Super taas niya na po. Ayan. Yan po. Dracena Compacta. Meron pala ako niyan. Hindi ko namang ID. Meron pala tayo niyan, no? Ayun, no? Ganyan. Oo, may ganyan tayo. Meron din pong variegated. Dito magkano naman sa mga trailing? Ayan. Dito po, oxygen. Iba po yung... Oxygen, iba parang heart leaf, no? Opo, iba po yung heart lip. Kasi po yung heart lip, medyo makapal siya po, sobrang nipis. Tapos yung stock niya po, madaling mabalik. Oh, ito, Ano po, for only 500, sobrang kapal na po. May Galing. lambing pa. ayan na, may lambing pa. Ang ganda. Ang galing ni Kuya sa France, bilib ako. Ito, silver satin. For only 200 lang po. Wow, 200 lang. Ayan o, naka-trailing na po. With wifi na, kung gaano kataas. Ayan, yung mahilig sa budget meal. Medyo yung dahon niya na ano lang, pero okay lang yan, oh. Nag-sunburn. Oo. Ang lalaki naman ng dahon niya. Ayan, oh, 200. Meron din po tayong aglo na silver. Nakakalimutan ko po talaga yung ID. Ito po for only 250. For only 250, guys. Aglo. Ayan, ang gaganda. Sobrang ganda po. Ito, aglo din to, no? Yes po. Ito. For Mga- only 200 po. Mga nakapat na po talaga. Ang gaganda Ayan, po hindi na nila. kayo mamumblema sa potting mix. Maganda po yung gamit nilang lupa. Mukhang malambot. Opo. Ayan, oh. Para siyang pajibar. Oh, yeah. Oo. May rice hull. Yan. Meron naman po tayong Antorium. Nakalimutan ko lang din po yung ID. Ang mahalaga, ang presyo, Opo. For only 250 din po. 250. Yan. Ang laki niya na po. Ang gandang antorium. Opo. May bigonya din po tayo na patted na and white pa. Angel wings daw po siya kung tawagin. For only 200 po. Wow, 200. Super lash and may tatlo ng puno. Ang mahalaga, ready to display na siya. Opo. Di ba? Meron din po tayo Fire Plus. fire flash. For only 250. Yung nasa ganito po. Ang lalaki na po niyan. Ito po is 350. Ah, ito pinakamalaki, 350. Opo. Yung mas maliit sa kanya, 250. Ito po, 250. 250. Ayan, mamimili na lang po kayo. May 350, may 250. Opo. Yung White Christmas mo, magkano? 250 lang po. Ayan, sa halagang 250, may White Christmas kayo. Ang dami na pong anak-anak. Ayan po. Ayan, di kayo talo. Meron din po tayong Calathea Alberti or yung isa pa. Super lush na. For only 350 po. Okay, for only 350 Hanggang guys. 300. Hanggang 300, ibibigay sa inyo ni Kuya Cedric. Or baka may lambing pa po yun. O yan ah, pag marami kayong kinuha, malamang. Di ba? Yan po. Ayan. And then meron tayong tinatawag din ng tabis ni Maria. Tabis ni Maria. Opo. For only 250. Oh, for only 250 guys. Ang Batted na last po niya na. sila. Ayan. Last na. Opo. Yung mga Lemon. lemon line. 250 Ayan. po. At least ang lemon line nyo talagang patid na. Patid na. Tapos naka-trailings May pa. Ayan oh. Ayan Ang po. gaganda. Ito po, maganda din po. Mga ready to display na lang po talaga. Kahit yung mga local nila dito. Opo. Ayan.
Ayan, meron din sila rito mga snake plant. For only 150. Ayan, Ang guys. ganda ng paso niya. Bonggang paso. Pwede siya sa entrada ng pinto nyo or sa CR, sa lababo. Ito yung mga plants na mga laki. Opo. Tsaka mga... Non-toxic. Yes. Meron din po tayong silver na Sansevieria. Ito po. For only 200 po. Kayo na lang po mamimili. Nang makakapal. Mas Opo. matataas. Kasi Ayan. meron po makapal, may manipis. Okay. Yung manipis po, may tawad pa naman. Depende talaga sa lambing kuya, no? Opo. Pag magaling kayo maglambing kay Kuya Cedric, malamang. May Doña Carmen din po tayo, 150. Wow, 150. Super lush. Super last. At least hindi na po kayo dito mahihirapang kumuha ng, bumili pa ng paso. Ayan, ready na. Ready to Yes display po. na po. Ayan. And Calathea po ulit, yung mga budget meal. Pag gantong nakapattern na, 150. 150 po sila lahat dito. Ayan, Nakalapit. 150. Kasi po super lush. May mga Ay, anak-anak super na po laki. kasi talaga. At saka matataas na po talaga yan. Okay. Ayan. Hindi po kayo talo sa halagang 100. Ito din po, 150. Ayan, ang ganda. Calathea. Ayan, kung makikita ninyo, no? Super bongga na kaya talaga yung mga plants ni Kuya dito. Itong mga bakya mo. Yung Dyson Vaxia po natin is for only 100 pesos. Wow, 100 lang po. Ayan. 100 pesos. May labing pa naman po yung mga budget meal natin. Ayan na. Maraming lambing ang kailangan kay Kuya. At least marami rin yung malamang. Marami kayo makukuhang... Meron din tayo aglo na may badya. May libre talaga, sabi ko na nga ba eh. Sa tumutubo. Kasi pa pag nagpo-propagate kami, minsan may nasasama Ah, sa lupa po. ano yan eh, malamang talagang Allocation kusang ito. tumutubo siya. Opo. Tulad ng mga plants ko, hindi ko naman yun binili. Pero kusang tumubo yung mga Kasi caladium at sa saka lupa po alocasia. ng, kunwari po sa silang, Oo. bumili ka ng caladium, tapos may napunta pong ibang bag. Oo nga eh. Swerte yun. Opo. May libre. Di ba? Kasi po sa akin may tumubo din Friday. Oo, mas madalas talaga yung mga ganun. Pag mga alocasia, caladium. Kaya yung mga ibang plants ko, ang daming halong caladium tsaka alocasia. O, di ba? Nakakatuwa. Ayan po. Yung mga hanging plants nyo dito, magkano ang presyo? Ito po is 80 pesos, golden photo. Ayan ah. Isasabit na lang. Meron din po tayong isang dakot na bigas. Super lush. And 100 pesos po. Sa halagang 100 pesos lang. Ito, alam ko dito, ito hindi ka mawawalan talaga ng bigas pag ito yung nakalagay sa may bintana mo. Yung sa akin nilang lucky. Oo, lucky. May ipisya po tayo for only 120. Super last na po yung 120. Ito po, hindi pa ito yung mother niya. Mas malaki pa po sa kanya. Ah, talaga? Meron din tayong bulkan. Tinatawag din ng bulkan. Wow, yung vulkan For nila. only 100 pesos po. Ayan o, super last na. Siyempre, talagang iba talaga ang mga presyuhan ng mga local at saka yung mga Imported. imported. For only 100 pesos. Kompleto pala sila dito guys oh. Ayan po. Ang dami niya na din stock. At saka ang ganda ng pagkabuhay niya. Oo nga eh, no? Ang ganda ng stem niya, no? Opo. Hindi naman yung bonsai. Hindi naman po. Oh, yan. Pero parang ganda na din po. Di ba? Kasi Parang bonsai eh. sila po yung mga nakulangan sa araw. Kaya ganito po yung kulay. Ah, ganun pala yun. Opo. Eto, ang galing ko yung mag-demo ah. Ito, At least, pinapaliwanag niya. Ito, magkano naman ang presyuhan nito? 100 po. 100. Yung mga variety po ng proto nila dito, 100 pesos. Ayan Kaso po. nga lang po, ano siya, na wala yung totoo niyang kulay. Oh, kasi hindi masyadong naiinitan eh, di ba? Yan. Tapos may pigtail po ay pigtail. May mahaba tayong protons dito. Na may, ito ba yung pigtail? Oo. May ganto-ganto siya.
Sa halagang 100 lang din. 100 pesos. Lahat po na products namin 100. Ayan. 100. May lambing pa naman. Ayan na, sabi ni Kuya, paulit-ulit, may lambing. Kailangan Namamahalan na. Meron Ito din po po. tayong tea plant for only 3 for 100. Okay, yung tea plant nila for only 3 for 100. Ayan. Swak pa rin naman talaga sa budget. Dito ating po ang mga syngonium. 120. 120 po. Ayan. Ang Patid kakapal na na, po. no? Patid na rin. Ayan. Sa halagang 120. Ayan, may syngonium na po kayo na marami na kayong pro pa sa kanila. Nabubulol na naman tayo. Ayan. Cuttings na lang talaga. Dito naman, ang gaganda ng mga caladium nila. Ito yung mga local. May mga bigonya din po kami. For only, 350. wow, 350. Nakapatid na din po siya. Lilinisin na lang. Ayan. Yan po. Super ganda. Ang ganda ng 350. Ito po for only 200 pesos. Sila po yung mga semi-rare. Semi-rare. And the syngonium po tayo na ganito. For only 75 pesos. O yan guys ha, for only 75 pesos na lang po yung syngonium ni Cedric. Sexy pink, si Sexy. Ito pong sexy pink natin for only 250. O, for only 250, aba, mura, kayang-kaya. May lambing pa naman. May lambing uli. Baka mamaya, todohin yung lambing, maibigay mo lang. May ganito din. Yung iba po nating caladium, nag-start ng 100. Like po ito, 100. Ang ganda niya. And Yung ito mga din po, poly, alocasia poly. yung ganyan po, 120. Ba, ang ganda naman no, makikita niyo po yung sa halagang 120, aba. Murang-mura, nakapat na. May tag 150 din tayo. O meron din tag 150, yung mas malaki. Ayan. Ganda. May mga budget meal din tayo na lemon lime po. Magkano po yung mga naka-seedling For bag? only 100 pesos. Oh, for only Trailing na po siya, kulang na ng pole. Wow. Ang ganda niya. Ito yung mga lemon lime, madali lang itong mga alagaan. Opo. Pag umabot to ng mga kahit 6 months, super last na. Opo. Lalo na kung mga nakalagay sa mga pool, di ba? Opo. Maganda din po siya yung nasa malaking paso. Oo. Tapos sobrang haba ng pole. Kaya ito yung mga plants na nagustuhan ko yung mga unang-unang inalagaan ko. May green walichi din tayo na ang ganda ng dahon niya. Ang ganda. For only 75 pesos. For only 75, wow. Ayan po. Ang laki na din 75 lang, no? 75 lang. po. Yes po. Wow, 75 lang po. Ito namang mga Persian shield Persian po. shield. For only 50 pesos. Ayan. For only 50 pesos. Ayan po. 50 pesos. Ito naman magkano dito? Sa Papua po. Oh, Papua. Ang gaganda ng 3 Papua for nila. 100. Ayun. May 3 for 100. Swak na swak sa budget. peperonia din po tayo for only 100 pesos. For only 100 pesos. Lahat sila nag-full moon. Ayun naman maganda alagaan. Hindi maselan. Sa totoo lang. May selong din po tayo. Yung ganyang kalaki nyo, nag-iisa na lang ba? Opo, 350. O, 350. Kasama na po yung pot. Yes po. Ayan. Yung mga ganito po na parang coma. Super laki na po. For only 200 pesos. Ayan po, only 200. Ang ganda, ang lalaki na, no? Ang lalaki ng dahon. Mas malaki pa kay kuya. Ayan. Bewang ko na din po siya. Pag walang buhatin, ang bigat.
Mga pipiromia. Opo, for only 100 pesos. Okay, for only 100. Pesos. Pipili na lang po kayo ng mas malalaki. Yes po. Pero pare-pareho po silang magaganda. Sa mga malas sa pag-ibig ulit, meron tayong Lucky Bamboo. Marami po sila. Tea-plant, Lucky Bamboo. Alam mo na talaga yung pag-ibig, ah. Ito po, bonsai talaga po siya. Ayan. Sa halagang, 3 buwan na po to sa akin na hindi nalaki talaga siya. o yun ang maganda, no? Para siyang bonsai. For only 250 po. Oh, for only Potted na po 250. siya. Salamat sa pagdidemo ni Kuya. Meron din po tayo. Ano pangalan nito? Bacularis. For only 100 pesos po. Ayan, for only 100, nakapat na po sila. Ito mga pencil Cactus, po. cactus. 120. 120, nakapat na po. Ayan. Maganda to. Kasi malapit na yung Pasko. Pasko, Tinatawag po December. yun ng mata pobreng kahoy. Mata pobreng Ito, kahoy ganda. talaga. Pobreng Ang kahoy ganda. pa na pobreng kahoy. Ay. Napansin ko, no? Ito mga binibenta nyo. Yes po. Magkano pag mga ganito? Ano po, Ang gaganda ng mga pot nila. 75. Ay, 85 pesos yung ganitong klase ng pot. Medyo walang nakalabas eh. Ito po, may fern po tayo. For only 75 pesos. Super laki ng dahon. Fern. 75 pesos. At least may presyo pa rin, no? Alam mo, nakikita ko lang yung sa daanan. Opo. Pero ang ganda-ganda pala. Maganda po ito kapag yung sa mga kwarto. Oo nga eh. Yung pang display po, tas o kaya yung nasa ano ng electric. Marami niyan sa Rizal. Pag dumadaan Opo. ako, ang dami ko nakikita. Ito po yung maiden fern. Wow, ang ganda. For only 50 pesos. For only po. 50 pesos. Giant Adansonii. Iba, mayroon pa palang hindi giant. Opo. Yung Ito mga- po Indo variety, Indonesia variety po. Oh, okay. For only 700 pesos. For only 700 pesos. May lambing pa naman po. O may lambing pa, kaya may bibigay pa sa inyo ng mas mababa. Ito po yung variegated homa natin for only 10K. Ayan guys, 10K. May lambing pa naman po kapag minessage nyo si Martin Sargilia po. O ayan na, yung mahilig yung manguleksyon, yung maghanap ng mga variegated humalomi na, ayan na, for only 10,000. Opo. Wow na wow. Sector po tayo. Ang laki na niya. 350. Ayan na, for only 350 guys, oh. May ganyan ako pero hindi pa ganyan kalaki. Ang ID niya po, Diamondback siya, reflector, or Reflector. yung isa pa. Yan po. Ayan oh, super laki po ng dahon sa halagang 350. Yes po. Naku, imayin nyo na po yan. Mamaya, ayan po yung sa live selling. Meron din tayong Amazonica for only 200. For only 200. May bawas pa. Ayan oh. 200. Kasi po, pag sobrang, pag ganito lang po sa iba, may pagka-pricey. Pero sa amin, pag own propagate po, Siyempre, mura lang. medyo mura na. Yung mayo nyo rito, magkano? 200 po with clay pot. Wow. Ayan, ang mayoy. Mura na talaga si mayoy, no? Opo. 200. Kasi sarili nyong propagate yan, ano? Meron din po tayong matured form ng mycans. Matured form ng mycans po. For only 250. For only 250. Madali lang bang alagaan yan? Yung kapag matured po, Oo. medyo mahirap din po. Umami. Bibitawan ko na din sana to eh. Kaso po ito, nabubulok siya. Oo. Hinat ko siya, nilagyan ko siya ng paste. Oo. Tapos ayan po, tumigil siya. Wow, ganun pala. Opo. Peace, hindi yung halimbawa detain, ganyan. Hindi po. Okay. Meron din po tayong Giant Orlando.
Sa- 300. Mukha na po siyang melaloni. Oo nga, yan oh. 300. Ayun sa unahan mo, ano yun? Anton, Sa halagang 250 din po. 250. O yung kanina yung dinemo mo, di ba? Oh, Ano dito? Ang ganda na ng pat nyo. 350 po. Ayan, sa halagang 350. Ayan. Po yung green photos natin for only 200 pesos. Sailing na siya. Anong klaseng photos yan? Green. Ah, green photos. Ang laki, no? Opo, giant. Giant siya. Kasi may ganyan ako pero maliliit lang siya. Hindi ba yan nagiging giant yun? Ano po, matagal din. Ah, matagal. Yes. Pero ito talagang ganyan ang dahon niya. Opo, giant Oo, talaga. giant talaga. Yan pala yun. Yan. Ito guys, yung mga magagandang plants na to. Ayan oh. Mga Mga na reserve na yan, na mine. Gaganda. Anong klaseng humalomi na to? Black. Black humalomi na. Magkano yung presyo niyan? Ano na po, Iba po kasi to, ito may tawad eh. Kaso Ah, ito po na mine. na mine na. Ayan na. Basta ang mahalaga na mine na sila. Ayan, i-deliver na lang po. Ang ganda nito, no? Kahit isang dahon lang. Oh. 750. Swak pa rin sa budget. Ano po, 150. 150. Ah, Ito po. Ayan, may ganyan ako eh. 115 pa lang presyo niyan. Bigay lang sa akin. Ito yung Kalukasya. Kolokasya po natin. Akala 1K po. 1K. Akala ko Black Magic pareho lang ba yun? Iba. Ano po, yung Black Magic po, pangalan niya. Yung Kolokasya po, variety yun. Ah, ano nyo? Opo, coffee shop na po ito eh. Ah, ito gagawin coffee shop. Maganda. Kasi looban na looban, malamang magugutom yung mga pupunta rito. Ayan no, ang lawak po ng kanilang garden. Ayan. Punta lang po kayo dito sa Hardin ni Baling. Punta na po kayo. May rare to local plants po tayo. See you po. Message nyo na lang po si Martin Sargilia or ako na lang po, Cedric Pantele, kung may mga information po kayo na itatanong.